Okay, kapag ganitong itsura ng ating oil, naging kulay gray or kulay puti, ibig sabihin nun, nahaluan na po siya ng tubig. Kaya posibleng may damage yung piston natin, ito, o kaya naman yung ating oil seal. Ayan. So, yan po ang i-check natin. Medyo may konting damage na rin to. Yan.
Okay, posibleng may tama or damage na yung ating oil seal nitong ating piston. Nagkulay gatas yung ating oil. Pero kung titingnan naman natin itong piston, medyo makinis naman. I-check po natin kung ano talaga yung mga bumigay or nasira dito sa ating pressure washer. So para sigurado, ito munang papalitan natin, itong mga oil seal. Kasi ito yung una nating na-trace na may problema. Kaya napasok ng tubig sa loob. Yan. Susubukan po natin. Yan, malambot na po siya. Ganun din po dito sa kabila. Yan, malalambot na po siya. Kaya kailangan talang palitan. Okay, ito po yung bago natin. Yan, halatang halata naman na mas maliit pa yung butas ng ating bago. Yan. Ayan, kung bibili po kayo nito, make sure po na tingnan maigi itong numbering dito sa side ng ating oil seal. Ayan. Ayan po. May number po yan. Itong sa akin ay 10, 16. Ayan. 10, 16. Lagyan lang natin ng oil para mabilis nating maipasok. Yan, try po natin. Yan, talagang medyo masikip po siya. Ayan po.
Yan po. Talagang fit na fit po siya. Yan. Di nung kagaya ng dati. Ayan po. Oh. Okay. Lalagay na po natin tong ating piston. Ayan, fit na fit po siya. Okay na po tayo sa oil seal. So i-check rin po natin tong ating mga valve. Kung napapansin niyo po tong mga puti na to, yan. Yan po yung tinatawag na inlet valve. Mga check valve po yan. At dito rin po yung outlet valve. So ito yung pumipigil ng tubig para wag bumalik, para mailabas ng diretso. At ito rin yung valve na pumipigil para wag rin babalik yung tubig pag nakapasok na. Tanggalin po natin tong tatlong tornilyo na to para ma-check yung mga valve dito. Okay, ganito po yung itsura niyan. Yan po. Mga plastic lang yan. Yun, may isang damage po oh. Itong nasa gitna. Yan. Putol na po yung yan, nadurog na po oh. Durog na yung valve dito. Ayan, naiwan na yung kalahati. Yan. Isang durog yung nasa gitna. Kaya pala wala ng pressure. Yan. Yan po yung itsura niyan.
At papalitan na po natin yung nasa gitnang bulb. Kaya ibabalik na po natin to. At meron po tayo ditong pamalit. Ayan. Bagong bago. At ito namang inlet, yan, nakikita naman siya, visible naman, kaya mukhang wala namang problema. Kaya hindi na natin siya papalitan. Dito pa lang malalaman naman natin kung may problema. Ayan, nagbabounce naman siya, pit na pit pa naman. Ayan. Okay, balik na po natin. Lagyan natin ng oil tong mga o-ring ng ating check valve para di magasgas. Ayan. Para mabilis maipasok. Okay. Ayan. Ayun. Good sign po siya, good sign. Yan. Okay. At lalagyan na po natin ng oil dito. Yung tamang-tama lang po. At dahil may natira tayong konting oil galing sa pag-change oil ng motor, ito rin ang gamitin natin kasi sayang naman. Tansyahin lang po natin yung oil natin, ha. Huwag masyadong pupunuin. Mahigit kalahati lang, pwede na yan. Okay. Yan, okay na yan. Yan. Pag natatansya po natin medyo kulang pa, dagdagan po natin ng konti. Kasi nakikita naman kung medyo kulang pa. Dapat aabutin po dito yung oil pag sinara natin. Dagdagan po natin ng konti. Gawin na natin 3/4. Ayan. Konti lang.
Okay. Yun, tamang-tama na. Okay, tip lang pala sa paghihigpit, kailangan balanse po yung paghihigpit natin dito. Yan. Pakonti-konti lang po, paikot-ikot para sabay-sabay po ang lapat. Okay, subukan na po natin. Saka na natin ibalik. Subukan muna natin. Testingin na po natin. So ayan po, malakas po siya, gumagana. Positive. At kung nagustuhan niyo po yung video ko, please like and subscribe. And hit nyo na rin po ang bell button para updated po kayo sa mga latest video ko. Bye-bye!